Asensya na kayo, mami. Hindi ko sinasadya. Medyo sumama lang sigmura ko bigla. Paghingi ni Jocelyn dito ng paumanhin at pagkatapos ay nagangat ng ulo. Mumiti ito ng bahagya. Okay lang. Sagot nito at pagkatapos ay bahagyang minwestra nito na maupo siya at nagatubiling sumunod siya rito. Hindi niya alam ko ano ang dahilan ng pagpunta nito doon. Pero ng mga oras na yon ay masama ng kutob niya at bahagyang kinakabahan na siya. Isa pa ay kinatatakot niya ay baka tanungin siya nito tungkol sa kanyang pagsusuka. Baka ba may hindi tumaniwala sa idadahilan niya? Ilang sandali pa'y nagsalita ito. Sigurado ka bang okay ka lang at ayaw mo bang magpadala sa ospital? Tanong nito sa kanya. Okay lang po ako mami, huwag kayong mag-alala. Epekto lang siguro to ng allergy ko dahil sa hindi ko sinasadyang pagkain ng itlog noong nakaraang araw Sagot niya rito na medyo pinakasuwal ang tinig upang hindi nito mapansin na nagsisinungaling siya. Tubitig rin siya sa mga mata nito at pagkatapos ay bahagyang gumiti. Tumango ito. Mag-ingat ka sa susunod dahil hindi rin basta-bastang allergy. Sabi nito mukhang naniwala na sa mga sinabi niya. Opo, salamat po sa pag-aalala, mommy. nag sagot niya rito. Ilang sandali pa'y pa mabilis na nagsalita ito at tumingin sa kanyang mga mata. Kung hindi ako nagkakamali kahapon ng second wedding anniversary niyo, hindi ba? Ah, opo, nahihiyang sagot niya rito. Napatango-tango ito at pagkatapos ay humigop ng kape. Mahirap ang makatagpo ng mabuting mapapangasawa. Mahirap ang kumilala ng tao dahil hindi mo naman basta-basta malalaman ng pag-uugali. Pero ngayon nakasal ka at nangako sa harap ng Diyos ay dapat mong pahalagahan iyon. Lalong-lalo na, hindi masirang pagsasama niyong dalawa. Sabi nito na ikinatahimik niya. Yung iba nga handa pang sungkitin ang buwan at pituin para sa mga mahal nila. Ang iba naman ay handang hamakin ang lahat para sa taong mahal nila o kaya ay kalabanin ng lahat. Nang tao para sa pag-iibigan nila para lang hindi sila magkahiwalay ng taong mahal nila. Sa totoo lang, sa buong pamilya ng Dela Rosa, walang may gusto kahit ni isa sa amin sa Roxanne na yon. Kaya huwag ka magpa-apekto sa malanding iyon, dagdag pa nito hindi niya alam pero parang hinaplos ang kanyang puso dahil sa mga sinabi dito ng mga oras na ngayon. ngayon niya masasabi na napakaswerte niya. Dahil sa pamilya de la Rosa siya napunta, dahil kahit na wala ng kanyang inat ang kanyang ama naman ay walang pakialam sa kanya ay kahit papano ay may mga taong masasabi niya na nagmamahal at nagpapahalaga sa kanya. Walang ginawa ang mga ito kung hindi ang tanggapin at mahalin siya bilang isang tunay na kapamilya kaya wala siyang dahilan na hindi tumanaw ng utang na loob sa mga ito. Salamat po. Alam ko naman po yon, sagot niya rito. Sigurado ka ba? Biglang tanong nito sa kanya at pagkatapos ay matalim ang mga matang tumingin sa kanya. Kung talagang alam mo, ay hindi ka dapat basta-bastang pumayag na makipaghiwalay kay Carter. Tuloy-tuloy niya sabi nitong ikinapanlaki ng kanyang mga mata. Dahil hindi niya inaasahan na alam nitong tungkol doon, isa pa ay paano nito nalaman yon. Nang mga oras na yon ay tila ba nabasa nitong isip niya. Huwag kong tingnan ng ganyan dahil alam kong balak niyo. Malapit ng birthday ni Lolo at hindi magandang lagay niya ngayon. Kung gagawa kang isang bagay na ikakasakit ng loob niya, huminto ito at tinignan siya sa kanyang mga mata, Hindi hindi kita mapapatawad. Kung dahil sa pride ang dahilan at gusto mong isalbang sarili mo, ay pwede mo na lang naman yung lunukin at kalimutan na lang ang tungkol sa bagay na yun. Sabi nito na may halong babala. Gulong-gulong kanyang isip habang nakatitig dito. Mami, paano mo nalaman ng tukol sa bagay na yon? Nautal na tanong niya rito. Napabuntong hininga ito. Itatak mo sa isip mo na hindi na mahalagang dahilan kung bakit ka pinakasalan ni Carter. Ang mahalagay kasal na kayot, yun ang pinakamahalaga. Isa pa ay umaasa ko na sa lalong madaling panahon ay mabibigyan mo na ako ng apo na may pagmamalaki ko sa mga amiga ko. Sabi nito at pagkatapos sa eh inubos ng kanyang kape. Hindi na ako magtatagal dahil marami pa akong gagawin. Sabi nito at pagkatapos ay eh tumayo na. Kumain na po muna kayo dito. Umiling ito't pagkatapos ay ngumiti. Masyado akong busy. Sabi nito tinalikuran na siya nang muli na naman itong napatigil at muli siya nitong nilingon. Iwasan mo na sana mag-isip ng kung ano-ano at tumaasa ako na sa susunod na magkita tayo ay wala nang paghihiwalay sa isip mo. Sabi nito na ikinatango niya lang at kinangiti. Tumayo rin siya mula sa kanyang kinaupuan at inihatid ito hanggang sa labas. Pagkaalis dito'y bumalik siya sa loob upang kumain at pagkatapos niyang kumain ay muli siyang bumalik sa sofa at naupo. Ilang sandali siyang naupo doon nang makaramdam ng pagkaantok at hindi na niya napigil pang pa kanyang sarilit at nilatag na sarili doon. Abala pa si Carter sa pagsama kay Roxanne na mag-shopping ng bigla na lamang, mag-ring ang kanyang cellphone. Agad niyang dinukot ito sa kanyang bulsa at nang makita niya ng kanyang inan, tumatawag ay nagdadalawang isip pa siya. Nasagutin ito pero sa huli ay sinagot niya pa rin ito. Pauwi na ako ngayon at gusto ko magkita tayo sa mansiyon. Bunga nito sa kanya. Napahilot siya sa kanyang sentido. Mommy, busy pa akong mamili. Sagot niya rito. Busy na mamili kasamang malanding babaeng yan? At hinayaan mong asawa mo na umuwing mag-isa, ni hindi mo man lang inihatid? Kung ayaw mo, babalik ako ulit dyan sa mall at hahanapin ko yung babaeng yan para ipahiya sa harap ng napakaraming tao. Walang gatol na sabi nito. Pupunta na ako. Sagot niya rito at hindi na ito nagsalita pat mabilis na pinatay ang tawag. Nilapitan ni Carter si Roxanne. Babe, mag-shopping ka na lang muna na mag-shopping at kapag natapos ka na ay tumawag ka sa akin para ipahatid kita sa driver ko. Sabi niya rito, agad na nawalang saya sa mukha nito. Aalis ka? Tanong nito. Kailangan kasi ako sa opisina. Pagdadahilan niya. Agad naman itong napangiti at napatango. Ah, okay. Ako nang bahala sa sarili ko. Huwag ka na mag-alala. Sabi nito sa kanya, na ikinapanatag naman ang loob niya. Kailangan na niya makaalis doon at makauwi dahil kung hindi ay baka tatohanin ng kanyang inang banta nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito ay humalik na siya sa pisngin nito at pagkatapos ay tumalikod na. Kampan din naman niyang iniwan ito dahil kasama naman ito si Betty. Nakakailang hakbang pa lamang siya na marinig niyang pagtawag sa kanya ni Roxanne kinahinto niya. Pinindot ito ang wheelchair at automatic na nakalapit sa kanya at nang nasarap na niya ay kaagad niyang tinanong ito. May problema ba? Mabilis nitong inabot ang kanyang kwelo at sinayos to. Salamat, sabi niya rito at mabilis na ngumiti at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Bakit hindi mo siya pinigilang umalis? tanong sa kanya ni Betty na nasa likuran niya. Nilingon niya ito at pagkatapos ay ngumiti. Hindi ko pwedeng gawin yon, lalo pat nag-aaway kami nung isang araw dahil sa pagpapaliban nila ng kanilang paghihiwalay. Kung mag-aaway pa kami ulit ay baka kami na magkaproblema. Napatangon naman ito. Ganun ba? Sagot nito at pagkatapos ng ilang sandali nagsalita itong muli. Hindi ka ba natatakot na baka ma love siya sa asawa niya? Biglang gumalaw ang kanyang mata at pagkatapos ay humugot ng malalim na hininga. Ako, tiyempre. Pero sinabi ko sa sarili ko na napaka-imposibleng mangyari yun. Dahil sa dalawang taon nilang pagsasama, hindi naman nabaling ang pagmamahal niya sa babaeng yun. Isa pa ay hindi naman siguro mahuhulog ang loob niya ng pagsasama nila ng ilang araw lang, hindi ba? At saka, hindi ako papayag na mawalan lang ng saysay ang dalawang taon kong pagtitiis sa ibang bansa. Sagot nito at pagkatapos ay nagtaas ng noo. Hindi ako papayag, bulong niya sa kanyang isip. Pagkarating ni Carter sa mansyon, ni kaagad siyang dumiretsa sa silid ng kanyang inat na abutan niya itong nakaupo sa sofa na nasa silid nito at may nakahanda na rin kape sa mesa. Kaagad siyang naupo sa harap nito. Abala ito sa paghigop ng kape, kaya maging siya'y dinampot ang kape na nasa harap niya at bago pa man siya humigop doon, ay inamoy niya na muna ang aroma nito. Napapikit pa siya ng maamoy. Ang mabangong aroma nito, ang bango ng kape niyo mami at mukhang masarap, puri niya pagkatapos ay humigop doon. Kung mabango amoy nito ay masarap naman ang lasa nito tulad ng kanyang hula. Narinig niyang binaba nitong tasa sa harap nito dahil kumalansing ito. Kahit anong sarap ng kape na yan, ay mas gusto ko pa rin ng daddy mo. Antimplang kape ni Veronica. May paik na sabi nito. Mommy, saway niya rito dahil mag-uumpisa na naman to. Bakit ba kailangan pag-usapan pa natin ang tungkol sa kanya? Nakasimangot na tanong niya rito. Bigla naman itong napalingon sa kanya na hindi na may pintang muka. Bakit? Wala ba akong karapatan na pag-usapan o bangkitin man lang ang pangalan ng matandang kalaguyon ng daddy mo? Inis sa tanong nito. Isa pa ay, ganun na nga ang daddy mo, pero ginaya mo pa rin. Hindi ka ba talaga nahihiya at talagang pinarada mo pa sa maraming tao? kasama mong babaeng yun, maging sa harap mismo ng asawa mo? Bakit? Sa tingin mo ba man ni si Jocelyn na ito walang pakaramdam? Inis na inis sa tanong nito sa kanya. Nagisang linya ang kanyang mga kilay dahil sa sunod-sunod na tanong nito kaya naman tinanggal ni Carter ang pagkakabotonis ng kanyang suot na long sleeve at napabuntong hininga. Iba si Jocelyn Mommy. Wala lang sa kanya yon, sagot niya rito. Wala lang? Hindi makapaniwalang tanong nito sa kanya. Hindi pa alam ni Papa ang tungkol doon at kapag nalaman niya chak na mawawalan ka ng mana, mag-ingat ka. Babala nito, nitong mga nakaraang linggo'y masama talagang lagay ni Lolo. At kung mas lalong sumama pa dahil lang sa binabalak mong sabihin sa kanya, baka kahit sarili kitang anak ay takwil kita kapag may nangyaring masama sa kanya. Marina sabi nito. At kung iniisip na gamitin si Jocelyn para siyang magsabi kay lolo ay huwag mo nang ituloy. Mas magandang kalimutan mo na lang ang binabalak mo. Dagdag pa nito, hindi siya nakasagot dahil sa gulat. Mas pinapaboran mong babaeng yun ngayon. Samantalang noong unay tinalikuran kanya tapos ngayon ay bumabalik siya para sirain kayo ng asawa mo? Alam mo ba kung ano ang totoong pakay niya? Dahil sa labis na inis ay hindi na niya ito sinagot pa at tumayo na lamang basta bago nagmarcha paalis sa silid ng kanyang ina. Habang naglalakad hindi niya maiwasang hindi magtanong sa kanyang isip kung paano nito nalaman ng tukol sa mga bagay na yun. Iisa lang ang pwede niyang pagbintangan at walang iba kung hindi sa si Jocelyn. Napakuyo mang kanyang mga kamay at padabog na pumasok sa kotse. Pagkarating ni Carter sa bahay nila ay humahango siyang bumaba ng kotse at kagad na hinanap si Jocelyn. Kapapasok pa lamang niya sa kanilang bahay nang bigla na lamang siyang sumigaw. Jocelyn! Ang kanyang tinig ay umalingaw ngaw sa buong kabahayan. Naalimpungatan si Jocelyn dahil sa malakas na sigaw ng kanyang pangalan. Napakasot siya ng kanyang mga mata at dahan dahang bumangon sa sofa. Lumingon sa kanyang likod at kagad niyang nakita si Carter na nagmamadaling lumapit sa kanya ng madilim ang anyo. Napahikab siya dahil nabitin siya sa kanyang tulog. Nakauwi ka na pala, sabi niya habang namumungi ang mga mata at pagkatapos ay naalala niya bigla ang naging usapan nila ng kanyang binan kaya napamulat siya ng kanyang mga mata. May sasabihin nga pala ako sa'yo, mukhang alam na ni mommy ang tungkol sa hindi pa man niya natatapos ang kanyang sasabihin nang putuloy nitong mga susunod na sasabihin pa sana niya. oh talaga? Sarkastikong tanong nito. Hindi ba't ikaw naman talagang nagsabi sa kanya? Puno ng panunoy ang mga tinig nito. Agad na napakunot ang kanyang noo dahil sa tono ng pananalita nito sa pagkakasabi nito. Bakit parang pinagbibintangan pa siya nito na siyang nagsabi sa mami nito? Dahil nga sa kanyang pagkabigla ay eh, hindi siya kagad na nakasagot. What? Hindi makapaniwalang tumingala siya rito. Bakit ko naman sasabihin sa kanyang tungkol doon? Hindi naman ako ganun kadesperada. Pagdedepensa ni Jocelyn sa kanyang sarili. Oh, talaga? Tanong nito muli sa kanya na nag-aapoy ang mga mata. Carter, pwede ba? Numisit at pagkatapos ay napailing. Hindi ba't ba sinabi ko na sayon tungkol dito? Humiling ka ng mga bagay na gusto mo't ibibigay ko sa'yo. Hindi yung kailangan pang magpaawat maghanap ng kakampi sa'yo. Ang mga salitang binitawan nito tila ba patalim na tumama sa kanyang dibdib ng mga oras na iyon. Sinubukan niyang ibuka ang kanyang bibig upang magsalita ngunit walang kahit na anumang salitang lumabas mula doon. Sobrang sakit na mga sinabi nito sa kanya ngayon. Ano, hindi ka makapagsalita kasi totoo hindi ba? Pagpapatuloy nito, ilang sandali pang nakalipas at sa wakas ay nakuha niya rin magsalita. Ano nga kaala mo? Sinabi ko kay mami yan tungkol sa paghihiwalay natin para mas malaki ang i-offer mo pera sa akin. Ganun ba ha? Malamig na tanong ni Jocelyn dito. Bakit? Hindi ba? Balik nitong tanong sa kanya. Ang ganda-ganda ng usapan natin na walang ibang makakaalam ng tungkol dito. At nangako ka pa, hindi ba? Nangako rin ako na ibibigay ko lahat ng gusto mo. Napakagaling mo. Ngayon umaarte ka na wala kang kaalam-alam. Hanga rin naman talaga ako sa'yo. Punong-puno ng pag aakos sa tinig nito. Pigil na pigil niyang kanyang emosyon ng mga oras na yon. Pinilit niya maging matatag sa harap nito. Ganito ba talaga ang tingin mo sa akin, Carter? Napangiti siya ng mapait at pagkatapos ay napapikit. Pagod na pagod ng pakaramdam niya at halos wala na siyang lakas para magpaliwanag pa rito. Ilang araw na lang naman ay maghihiwalay na sila pero bakit kasi napakatagal pa ng hintay na araw na yon para matapos na lahat ng kalbaryo niya? Ano sa tingin mong gusto mong isipin ko pagkatapos ng ginawa mo ha? Tanong nito at hindi pa rin nagbabagong tono ng boses nito. Nagmulit siya ng kanyang mga mata. Punong-puno na talaga siya. Ang lakas ng loob mong sabihin sa akin ng mga yan. Eh ikaw kaya Carter? Why did you marry me in the first place? Balta ni Jocelyn dito kahit na alam niya ng sagot sa tanong niya. Tanga na kung tanga pero kahit na alam niyang ikakasakit niya gusto niya pa rin marinig na lumabas mula sa bibig nito mismong dahilan. Natahimik ito kaya mas lalo pang nadagdagan ang sakit na nararamdaman niya dahil pakaramdam niya'y totoo ang lahat na sinabi sa kanya ni Roxanne. Bakit hindi ka makaimik ha? Huwag ka nang mahiya, sabihin mo na. Sabi nito pagkatapos ay napatawa ng pagak. Sinasabi mo na pera lang ang habol ko. Eh ikaw ha. Ginamit mo ko ginawang dahilan para ang pagtakpan mong pinakamamahal mong babae. Hindi ba? Tuloy-tuloy niya sabi niya. Hindi pa rin ito sumagot. Umilap din ang mga mata nito. Una pa lang tinanong na kita kung kusang loob ang pagpapakasal mo sa akin. At anong sinagot mo? Hindi ba sinagot mo ko ng oo? Tapos ngayon, binabaliktad mo na ako ang gumagamit sa para makakuha ng yaman niyo na ang totoo ikaw naman talagang gumagamit sa akin. Ikaw ang magaling at hindi ako. Akong pinaikot mo, sigaw niya dahil hindi na niya kayang pigilan pang pa kinikimikim niyang galit sa lahat ng malaman niya. Sumasakit na rin ang lalamunan niya dahil sa pagpipigil niya ng kanyang emosyon. Napatawa siya na parang baliw, pilit pilit tatakpan ng sakit na lumulukob sa buong pagkatao niya. Ano, hindi ka makaimik, hindi ba? Wala kang maisagot kasi totoo, sabi niya tumigil na sa pagtawa. Ngayon niya napatunay na napakagaling na niya magtago ng totoong nararamdaman niya dahil kayang-kaya niya na maging malakas sa harap nito kahit nadurog na durog na siya. Sorry, mahinang sabi nito at pagkatapos lumambot ang ekspresyon. Sorry? Tanong niya rito na may halong panunuya. Sorry lang bang alam nitong sabihin sa lahat ng sakit na pinaramdam nito? Sorry lang bang katapat ng lahat? Magagamot ba na sorry nitong lahat-lahat. Hindi lahat ng sugat ay eh magagamot ng simpleng sorry lang. Lalo na no kang malalim to. Sobrang sakit ng nararamdaman niya. Higit pa sa salitang sobra. Ngunit bigla siyang napayoko na maramdaman niya ang mainit na likidong tumutulos sa pagitan ng kanyang mga hita. Kasabay ng pagsakit ng puso niya, Bigla siyang namutla nang makitang pulang likido na tumago sa suot niyang kulay puting pantalon. Bigla siyang napahawak sa kanyang puson at napapikit. Sorry anak, sorry dahil hindi napigil ni mommy ang sarili niya. Please kumapit ka lang. Gulong ni Jocelyn sa kanyang isip at halos naiyak siya. Nang mga oras na yon, nanginginig ang mga kamay niya na napatingala kay Carter. Takot na takot siya. Baka may mangyaring masama sa anak niya. Nang makita nitong dugo ay mabilis tong lumuhod at tinignan siya ng puno ng pag-aalala. Ano nangyayari sa'yo? Kuya, kuya, tawag nito sa driver nila. At pagkatapos ay inalalayan siyang tumayo, ngunit iwinaksin niyang kamay nito. Hindi ko kailangan ng awa mo, matapang niya sabi dito at dahil sa ginawa niya, ay mas lalo lamang niya naramdaman ang pagsakit ng puso niya. Ramdam niya rin ang pagtulong muli ng dugo. Doon niya naalala ang bilin ng doktor sa kanya na hindi siya dapat ni-stress dahil makaka-apekto ito sa dinadala niya, ang anak niya. Nanginginig ang mga kamay niya kahit nagalit siya kay Carter ay wala siyang magagawa kung hindi tanggapin ang tulong nito. Sa nalalabong mga mata ay narinig na mabilis na humahangos patungo sa kanila ang driver. May mga pinag-usapan ng mga ito pero hindi na niya naintindihan pa dahil sa tuloy na nandilim ang paningin niya. Jocelyn! Natatarantang sabi ni Carter at mabilis na gumalaw upang saluhin ito dahil bigla na lamang itong nawala ng malay. Hindi niya maiwasang hindi makaramdam ng kaba ng mga oras na yon dahil sa itsura nito. Mabilis ang tibok ng puso niya at pagkatapos ay mabilis na binuhat ito, na na rin ang mga pawis niya sa kanyang noo. Kailangan natin siya nalhin sa ospital. Mabilis na sabi niya sa kanyang driver at nauna nang lumabas ng sala. Nagtatakbo naman ang kanyang driver upang ipagbukas siya ng pinto ng sasakyan at mabilis na pumasok doon. Ilang sandali pa ngayon nasa daan na sila. Jocelyn, wake up! Yugi niya rito, ngunit hindi ito nagising. Shit, Jocelyn! Anas jet mahigpit na niyakap ito habang patuloy pa rin sa pagbilis ng tibok ng puso niya. Pagkarating nila ng opisina ay mabilis nang naging kilos ng mga nurse at nilagi kagad si Jocelyn sa isang stretcher. Habang nakahiga dito ito at walang malay ay hawak niya ng mahigpit ang kamay nito at sumama hanggang sa emergency room Ngunit nang nasa pinto na siya, ay bigla siyang pinigilan ng isang nurse na pumasok hanggang sa loob. Pasensya na po sir pero hanggang dito na lang kayo. Sabi nito sa kanya at pagkatapos ay ang pinto ng emergency room. Napasabunit siya sa kanyang buhok at pagkatapos ay napikit. Biglang nagkaroon ng malay si Jocelyn at unti-unting namulat ng mata. Ang nakakasilaw na liwanag ang bumungad sa kanya. Maingay sa kanyang paligid ngunit na natiling tuliro pa rin ang kanyang isip hanggang sa may nakita siyang isang doktor sa tabi niya. Kahit inanghina ay pinilit niya na itong abutin. Ang baby ko, ang baby ko please, iligtas niya siya. Halos bulong na sabi niya rito. Nakita niya ang pagsulyap nito sa ibaba niya at hindi kaagad na gawang sumagot. Pagkatapos ay siya. Napalunok ito. Gagawin namin ang lahat ng makakaya namin. Pangako nito sa kanya at pagkatapos niya marinig ang mga salitang sinabi nito ay unti-unti na namang nagdilim ang paningin niya. Dahil sa nangyari, malaman na kaya ni Carter na buntis si Jocelyn at dinadala nitong anak nila? Ano kayang malalaman ni Roxanne dahilan para makipagkita ito kay Jocelyn? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.